May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang Hindi. Parapan kami, si Junji may order kami kapit. Para dito, sasakyanan. Ano niya? Tingin man lang to. Tingin man ka na pa eh. Diyos, tamo pinataas ko yun sa mo. Ano ginagawa niya man? Sabi, tama siya nagsinig ako kaya nagpipulmi. Ang pala man ko kay ano. Junji, kay mo nga. Hindi para magwala ko. Junji, ano ka gani? Ano ganit? Ako to ba? Ano ka ganit? Paidan mo eh. Huwag ko kayo na po. Ay, ganit nga wala ganit na kurta. Di na karoon na lang sa Junji. hindi ka pa bakla ka ano? Ano to? Ako to ba? Ang order niya di sa imo. Ay, ampon! Ambot. Kuhaan na lang bala ko, by di may bisnet man lang ko. Anong sama? Naman siya nagasiling ay kanina nga. Ito siya sa riya? Abriyan ay. Ano may message ang madala? Kanya, hi mamang, surprise! Para sa among pinalangga ang mamang Virgin Lumar Baligwan. Bisan script na ka. Sumat sa to hangtod karon pero baka. Diya. Happy 60th birthday, ma'am. Wish namon sa imo nga tagaan pangasang damo pa nga birthday. Kag good health lang always. Naunta matanggungan pa namon sunod ang mga personal ang imo birthday pero sa karon hindi pa pwede. Unta mang bisan sa gamay namon nga sorpresa, malipay ka. Salamat mang sa kinabuhi nga gihatag mo sa amon. Ug salamat sa pagpalangga mo sa imong mga apo dira ng puro dungol. Sana, ma'am, napasaya ka namin sa aming munting nakayanan. We love you, Mamang Virgie, and we miss you all na. Surprise from your loving mga anak, Junji, Inday, Toto, and Nunoy. Happy birthday! Ako ganito yung hipos-hipos na kagahapon. Wala ka man yung pagwapa, guys. Yehey! Happy birthday! Bigla ka kanina surprise. Ano sa inyong mga kabataan? Message. Nagpapasalamat man ako kay wala ko kay balo nga maugali ni nga ila kong gi-surprise wala gyud ko kuan ba wala gyud ko himos nga mauna man why ko salamat na lang kung ano ang ilang yatag sa duwa Happy ka? pero problema nga Awan niya may problema nga. Kita gaan ka nagalit kong surprise. Wala ni joke lang tong may baraydan. Wala ni baraydan. Bayan na ni tanan. Wala na baraydan. Joke lang. Brian wala important Oh, ari parta daw oh.
Wala ka din. Oh, license mo na isa. Sa asawa mo ka, sa mga bata mo. Ay, license ko kay mamang, salamat din. Sana nabigado kita. Ikunti, ako nagbuon ako. Normal, wala. Salamat sa regalo ng kunti. Kaya una pagkasulatan ko din ang ginawa. Sa mayon, lawas na. Dan nagkulang naman ng kaso, pero nagkaber naman. Salamat din. Nalaykon din ang akong enjoy na Diyos. Yay! Happy birthday! May kiss-kiss pa May hihigit pa ba